Alright guys, so magandang hapon sa inyo lahat. Labor Day ngayon, so walang pasok. Holiday sa lahat ng mga nagtatrabaho sa iba't ibang mga kumpanya, sa government man yan o sa pribado. So ngayon, since holiday, long weekend, mas pinili kong pumunta sa isang magandang spot na kung saan kitang-kita ang ganda ng karagatan. So papunta kami ngayong hapon na to sa Barangay Dalupaon, Pasao, Camarines. Actually, hindi na to iba sa inyo, pero bakit ako pumunta doon? Kasi may pupuntahan akong isang kuweba na kung saan hindi ko pa napupuntahan. Laging plano, pero ngayon, yun yung isang purpose ko kung bakit pupunta ako sa Dalupaon, Pasacao. Syempre, para makasama na din natin yung mga kaibigan natin doon sa lugar na yun, yung mga followers natin na nandoon sa Dalupaon. So, ayun. Ingat-ingat sa lahat mga kababayan. Magandang hapon sa inyo lahat. Alright guys, so dito kami sa isang kalsada na kung saan noong umuulan pagpunta namin dito ay nahirapan kami. So ito yun, oh. Ayun. So sana maayos, pero mas maayos itong kalsadang ito kaysa noong pumunta kami dito. So titignan natin kung saan kami dadaan dito, kung paano. So dito kami dadaan, punta doon sa taas. So check natin kung kaya na masakyan natin. Alright? Baka hindi tinatabo ba ni Daddy plate number niya? Sabi kasing tanggalin yung bato. Try nyo kayo basain yung bato, yung ano, madulas na yan. Kasi maano eh. Baka binasa. Basain nyo! Kuya Lo! Mami, diretso ka na. Kuya Lo, basain nyo. Sabi na, baba na. Doon ka kay Mami. Hindi, kay Mami. Mahuhulog yan. Dali! Sabi na. Punta kay Ali. Kay Ali. Ayaw na. Hawak ka lang sa akin. Oo. Dito hawak sa akin. Hawak. Nalakaw yan, nalakaw. Dalawang mag-abante, hindi lang si Sabina. Oh, hello. Nandito na kami sa Dalupaon. Ako ito si Cassie, oh. At ayun ulit ang sasakyan, no. Pataas. Nagkukubrit-kubrit na naman. Pangalawang pagkakataon na pumunta sa Dalupaon gamit ang sasakyan. Kaya yan, oh. Nung last na punta namin dito gamit yung sasakyan, mas mahirap yun kasi
ang daan madulas kasi umulan nung mga panahon na yun. Pero ngayon, hindi na masyado. Ito kagao. Medyo mas madali-dali ngayon ang pagdaan dito kasi hindi basa yung buong ano. Buong Kalawakan. Ay, may basa doon. Ang init. May basa. Ay, siya. May extra naman dito. Oo, ayun na, malapit na ako rin. Okay, nalakad na lang tayo. May ano lang kasi yung ano. Ang muling pagbabalik sa Dalupaon, may siga. Pupunta ulit kami sa... Saan? Bading! Kay Boss Arnel. At doon kami magtutuloy kina Boss Rolly ba yun? Rolly lang ka. Eto na siya. Tingnan mo sila. Tagalog yarn. Ay, ba't ako mukha ko palilot talaga nito? Tagalog yarn. Wait, may bata. Dito ang kadadaan. Wait lang. Grabe guys! Sige. Hirap guys! Stress na ako guys! Meron pa dito isa. Meron pa dito isang pababa, oh. Ano? Grabe guys! Kaya ako pagpapagod na dito guys! Sige, diretso na yan. May Sa batang pa, yan. Okay, wait. Sige. Dahil di kasya kay Ponral magduman, mag-ikot. Kasi may kasalubong na ano, isang sasakyan. Hindi kasi kasya yung dalawa, pag dalawang kasi medyo maliit lang din yung ano, daan pang isahan lang kung sa sasakyan. Sabagay pati sa ang motor kasya dito. Ang motor kasya dito, ano, di ba? Panglimahan. Wait lang. Ito rin. Wait lang. Tagalog nga. Tagalog nga, oh, dito kami oh, Tagalog oh. Si Cassandrang makulit. Ayun, may dadaan kasi may kasalubong kasi na isa palabas. Tapos kami naman papasok, kaya nag-atras na lang muna yung sasakyan namin. Okay, diretso. Sige. Ba't ka galit? Ay, siya, oh. Tagalog nga. Oo nga, Tagalog, oh. Mami, ba't ganyan? Pati ang uso mo. Pati ang uso kasali ba? Pag ano sa palido. Seryoso ay. Seryoso si mami mo kasay. Sige, maglalakad-lakad muna kami. Kuya, no, ganyan kasi dapat, oh. Sakay tayo. Pati ang uso gumagalaw. Sarayo na kami boss. So, ayun guys, malapit na kami sa katotohanan. By the way guys, mahirap yung daanan dito. Tatlong mahirap na daanan dito kasi Ayun guys, so look. ngayon guys, Ayusin mo kasi, paposto ni daddy. So, ayun guys. Ayusin May mo pinapaano lang kami motor. by the way guys, may mahirap ditong daanan. Kaya, Joe! Beep mo yung beep! Ganun mo yun. kasi guys, Bibi, masisira tayo Bibi. mahihirapan tayo dito ng daanan. Pag guys, nakakotse Ganun si kayo ano, itong or what, First time niya sa ano, mahihirapan talaga kayo. Canon. First time By niya the way lang, ito yung Itong kapatid ko, say pag-vlog hi. taga-Canon. Pag-vlog taga-Canon itong parisan. Mali ba na kita? Mali. Baka duman ka dapat talaga sa balyo. Atras ano? Pasain yan. Hello. Naman tayo mag-vlog tayo. By the way guys, si ate naman.
So, ayun guys, mag-a-atras kami kasi maputan. mali yung aming dinaanan. Gilid-gilid ko. Mali kasi Ito pinagilid magbatol dito na hapon. ang ingay nila. Mambalik ka man ano naman niya, boss. Pinagilid-gilid mo ako. Nag-atras ulit kami. Kumusta mo Mali yung daanan Mas masarap eh. ngayon dito. Yun ang school. Barangay Hunto. Na mali yung daanan namin. Diretso kami. Mapot kita ako itong sa... Baka pwede maigbi. Mayo. Hindi ko siya ako dyan. Ay, wag daw. Kasama namin si Ate Cassie and then at si Sabina and then si Kuya Lo. Then si Daddy and then si Mami and then si Camila. So, okay guys, we are here at our destination, ha? Nandito na kasi kami guys sa Mabolo? Dalupaon, loko. We are at the school. Look at Camila. Hi, Camila, meow. Say hello. Hi, Camila, meow. Hi, Camila, meow. Isip ko yung sarili niya. Hi, Camila, meow. So, ayun guys, ang hot. Super duper hot. Sun daw. So, dito tayo guys. Naka-video? Ngayon guys si Dad. Alright guys, kakarating lang namin dito sa Dalupaon. Dito lang mismo sa may Dalupaon Elementary School. So kung makikita nyo, dagat na yan, no? So grabe, nahirapan kami sa daan kasi yung daan, although tuyo naman yung mga kalsada, kaso problema, habang tumatagal, bumababa yung daanan. Kaya medyo nahirapan kasi alam nyo naman, yung sakyan namin ay maliit lamang tapos bumaba. Kaya ayun, at least nakarating kami safe dito sa Dalupaon. Hinihintay na lang namin si Boss Arnel. Siyempre, Boss! Oh! Yung maglalagay ng ng payong sa drone namin. Ayan, kaya na lang. Hintay lang namin si Boss Arnel and then pupunta na kami sa bahay ni Boss Abinera. Alright?